Sound check. Sibakin natin to. Yo, what's up mga idol? Kumusta kayong lahat? And welcome back again sa ating panibagong vlog. So, ngayon pala ay yun, andun na. So, may rides pala tayo, no? So, makakasama pala natin si Idol Ben Moto. Alright. So, ito, kakarating lang ni Idol Ben Moto, na. Yun, alright. So, ito pala yung gamit niya. Ninja 1000cc Kawasaki Ninja. Alright. Sound check. Beach tayo. Sige. So ito pala yung makakasama nating mag-rides ngayon mga idol, no? Sige. Alright. Muna ka. Alright mga idol, no? So may kasama tayong magra-ride, si Idol Ben Moto. Yan ang gamit niya, Kawasaki Ninja 1000cc. Alright. So napakagandang experience to mga idol, dahil may makakasabayan tayo. So si Idol Ben Moto pala ay from Bani, Pangasinan. So isa po siyang vlogger. So follow naman po yung kanyang page. Alright, grabe yung tunog ng kanyang Ninja. Umuugong eh. So matagal na pala naming balak na mag-rides ni Idol Ben Moto, kasi balak nang pumunta dito sa Anda. So ngayon lang natuloy. Tapos mamaya darating pa yung bagyo, sinamantala namin. Alright. So hindi na ako nakapag-intro kanina mga idol, no, dahil bigla ang rides lang to. At chill ride lang pala kami ni Idol Ben Moto, no. Isang friendly rides lang to, hindi siya friendly game, no. Grabe. Lakas ang ugo ng kanyang motor. Grabe. So papunta pala kami sa may Tondol Beach mga idol. Lakas. Kita ba sa side mirror? Ayan, oh. Lakas, oh. Grabe yung ugong eh. Bomba. Uy, sarap. Tuwang-tuwa yung mga bata eh. Tuwang-tuwa yung mga bata eh. Sarap. Yun, pinauna ko na lang si Idol Ben Moto para makita natin yung takbuhan ng Ninja Kawasaki 1000cc mga idol. Alright. Ang lupit mga idol. Kurbahan pa lang, oh. Grabe, no?
Grabe. Ang tunog mga idol eh. Grabe halimaw. Sibakin natin to. Napakaganda pala na may kasama kang magra-rides, no? Kaso yun nga lang, napakalayo ng agwat ng engine displacement namin. Grabe. Idol, bomba. So napakatagal na pala namin ang balak na mag-race ni Idol Ben Moto, no? Kakarating mo lang kanina? Oo. Galing ka pa Bulinaw? Ah, Alaminos? Alang Alaminos ka pa? Ha? Hindi, hindi ka pa pumunta ng Bulinaw? Wala pa? Ah. Ano, Tundol tayo? Tundol? Tapos sa amin? Ah, sige. Diretso na lang. Alright, so yun ang first destination namin mga idol, no? Sa Tundol Beach kami ni Idol Ben Moto. So papasyalan niya raw yung beach dito sa Anda. Alright. So bali sinundo pala natin siya dun sa may Anda Bridge kasi hindi pa niya kabisado dito papunta sa Tundol Beach. So sinamahan lang natin siya mga idol. Alright. Grabe. Yung papunta sa Tundol mga idol. So balak dalhin kasi ng Mr. Ben Moto yung kanyang Kawasaki Ninja sa Tundol. Tundol Beach ha. Sa Tundol Beach po tayo. Grabe. Halimaw. Grabe, napakaangas. Puta. Grabe. Magpapamura ka talaga sa lakas ng Kawasaki Ninja 1000cc. Woo! Grabe. Bomba. Grabe, nagpigs na yun. Ang lakas. Hey.
dapat talaga man ako 1000cc mga idol. Pero yung motor ko, nagsisisi na ako. Touchdown Barangay Imbo. Oh, shout out sa lahat mga taga Imbo dyan. Alright. Tapos dito tayo sa kanan papunta sa Tondol Beach. Alright. Muntik na siya doon. Tuwa-tuwa yung mga bata eh. Grabe, ang lakas ng tunog eh. Ay, sarado. Tayo pwedeng pumunta doon. Alright. Woo! Grabe, nagpigsa lang ay. Ha? Yan? Grabe.
Grabe. Nakalo lang ito eh. Nakalow lang? Ha? Madamay tigtig sana. Ay, dati high na? Ah, Pagpartakan talaga. grabe. Magpapapicture tayo mga idol, no? Si Idol Ben Moto pala, paki-follow niyo yung kanyang page. Parang niyo ako guys. Puro Kawasaki Ninja, ito yung gamit niyang pinang-vlog. So paki-follow naman yung kanyang Facebook page mga idol, no? Lalagay ko na lang dyan sa may description, dyan sa link, Mr. Ben Moto. Ayun, alright. So ito yung kanyang motor na dumayo pa sa atin, no? Dinayo pa tayo dito sa Anda, Pangasinan. From Bani, Pangasinan pala siya. Bani, Pangasinan, alright. Sabi, ang lakas. Wala, sarado kasi dito. Kaya maganda sana dun, no? Sarado. Kaya hindi tayo makapunta doon. Ganda sana mag-picture doon, no? Kaya nga. Maganda rin yung Kaya nga eh, sayang. maganda din dito. Ba't walang tubig? Picture mo ah. So, ito pala yung Kawasaki Ninja mga idol, no? So first time ko lang din makakita ng ganitong motor. First time ko lang makakita ng ganitong kalaki ng big bike. Grabe. Wala, ang taas eh.